Hi guys! Welcome back again to my planet! For today's video is meron tayo ulit na gagawin na unboxing dahil meron tayong in-order, dumating na yung in-order natin sa Lazada na Ringlight. So i-unbox natin ito, samahan nyo ako mag-unbox. So kung nanonotice nyo na bagong gupit tayo, nagpagupit tayo kasi 3 months na tayo hindi nagpagupit. And hapon kasi ngayon, wala pa akong dito kaya medyo agardo. Kaya umorder ako ng Ringlight kasi yung ginagamit kong light, kasi nasa kwarto na ako most of the time nagbablog, is yung minsan flashlight, yung mga first na mga vlog ko, last month yun. Tapos, itong ginagamit kong light ngayon is yung vlogging setup natin with my N49 LED. So, yun. So, yan. Maganda naman tong 49 LED. Yan, na-adjust siya. Pero kasi ito maganda, di battery siya. Mas maganda siya ginagamit sa outside ng mga content, mga vlog sa labas. So, alam kasi yung ang ring light kasi maganda siya talaga sa bahay. So, first time ko magkaka-ring light. Samahan niyo ako i-setup ko. And sana walang damage kasi in-order natin ito sa Lazada. So, ito siya. Ito yung packaging niya. So, unahin na natin dito sa pahaba na box na to. Medyo hindi maganda yung... Oh no! Ito naman dito. Just open na natin dito. Oh, nasira. Nakita ko na yung paalam. Nakapry pa rin. Medyo mabigat. Iba to din sa ring light na ginagamit. Ring light. Ay, mas maganda itong tripod na to kaysa dyan sa ginagamit natin. Maganda ng mga dito nyo. Patakabinsakin na. So, next natin itong sa ring light. Sa box na. Next natin ito. Hindi na natin tatanggalin itong plastic kasi ito na yung box niya. So, tatanggalin na natin. Yan. So, yan. Ito na yung ring. May kasama siyang ganito. Para ito yung stand dun sa ano. And meron na siyang phone holder. Na ito. Yan, phone holder. Para ipapakalit dito sa ito. So, yan. So, ubuhin ko muna siya. Paano nga ba ito? 26 ano pala siya? cm. 26 cm siya. Ewan ko ano ibig sabihin ng cm. Centimeter ata yun. So yan, may mga ano-ano yan. So isa-set up ko muna siya. So guys, ito na siya. Naisaksak ko na siya. So yan. Ito yung yan. So napapansin nyo ba? Ang ganda sa kulay. Na-adjust siya. Yan. Hindi ko pa nakabit yung stand niya, pero tinry ko muna yung liwanag niya. So kung nakikita nyo, i-off ko na pala tong LED na light natin. Yan, na-off ko na. Yan. Nag-a-adjust siya ng color. Kung gusto mong color sa'yo, cool. Parang ganun. Parang preset. Ito, may preset siya. Ito yung pindutan niya, preset. May ring light na tayo guys. So, more TikTok, more vlog sana natin. So, setup ko muna. Ipapakita ko sa inyo kung gaano ang ganda to. So guys, na-setup ko na siya. Meron siyang phone holder na kasama. Yan. Bale, natataasan to kung gusto mo taasan. Yan. So, gato lang yung need natin para sa ating film. So, yan. I-open natin na siya. I-off ko muna pala tong light.
color. Dagdagan, pwedeng bawasan. Then, yun yung max niya. Then, pwede mo magawin ng color. Bawasan. Yan. So, yan. Mas maganda pag nakaano ito sa balat. Diba? So, hi guys! Welcome back again to my channel! Hi guys! Welcome back again to my planet! And, ang ganda ng color nito. Pang orange ba ito? Or Ringlight. So guys, thank you for watching! And don't forget to like,